po kuta, duman sa 27 na barangays. Yan po, I think that is fair. Pero kung iaano talang po, duman sa sarong lugar na minsan nga ni po dahil managagamit, I think that is unfair sa muya sa punong barangays. And ang ano po kaya, daiman po niyo mangyayari kung mayo pong approval kang sanggunian po. So yan po ang sa kuya pong views regarding digdiyo po sa... You are referring to what sanggunian? Digdi po sa city. 14th? 15th? I do not know po. Because mayo man po sa muya, kaya mayo man sa kuya po, kaya na nakaabot po kaya. 14? 14 sanggunian po. 14th. Yes po. Because this sanggunian is Ay, the po. 15th. Yes po. So, thank you po. Yan po ang sa kuya pong Thank you. Thank you very much, Barangay Captain Francis Mendoza. Yes, Barangay Captain Limbo of Pacol. Maring po. Ako po ang Barangay Pacol po, sarok sa beneficiary po katong truck na pigsasabi ni Punong Barangay Mendoza. Ang totoo po, ako lang ang tabang sa barangay mi po ang truck na pigtaong iyan. Ginagamit mi po yan Monday, Wednesday, and Friday. Nag-hire po kami ning tulong garbage collector, nag-hire po kami driver, sa ngunyan po, nagagana po. Kaya po itong sinabi ni Kapitan Francis, dahil niya aram kung nagagamit, ako po mapatunay, na ang Barangay Pacol po, nagagamit po kasi sinasabing truck na yan. Salamat po. Thank you, Barangay Captain Limbo. Any other comment from the Barangay Captains? Yes, the President of the Liga ng mga Barangay Captain, City Councilor Maria Corazon Peñaflor. Thank you po, Mr. Chair. Yun sa gabos na pagtaong ganang po sa Sendo Gabos, sa satuyan Vice Mayor W. Bordado, sa gabos na sanggo ng pangdunsod members, sa gabos na mga punong barangay po, as inyong digdingon niya na guest, Marina Aga po, Sendo Gabos. Marina Agaman. Ako man po, sir, man po akong beneficiary ang barangay ko po kang truck. Ako po nagpapasalamat dahil po hindi po gamit ang barangay ng aral daw sa pag-akoting mga basura. Sa ngunyan po, medyo po dahil masayong perfecto ang barangay sa Kalinigan, pero po mahinig po ang barangay dahil sa tabang katong truck. Kang nakaulit ko po si Attorney Uwastro, manugod po dyan, siyempre po, di ka president ako, concerned ako sa mga nangyayari. Sabi po ni Atty. Hostro sa kuya na district naman po dato ni dating Mayor Ligasyon. Kaya ngayon, maguruli na lang po ngayon kita. Ayo po nansa ng ko ta. Dahil po ako pwedeng magpabaya dahil di ka president ako. Kaya po na araman po ang mga nangyaring arog katong bagay. Yan po yung sa kong pinahayag na kaaraman ko po na kasimbagan ni Atty. Hostro. Thank you, Barangay Captain, City Councilor Maria Corazon Peñaflor. Yes, Barangay Captain Tutanes, Barangay Bagong Bayan Norte. Good morning po good morning sa Gabos. Good morning. Iapot ko lang po na kung day po ako napapasala, kato po pag meeting kang liga, duman po siya nag-come up na tigsasabi nga ni na 26, day ko po aram kung 7 lang ang nakakuaning truck hali sa city. Kaya lang po, base duman sa naurulayan sa pagkakaintindi ko, may naka-MR na 27 mini dump truck sa 27 barangay. So halimbawa po, day kami nakakua, liable po kami kenta. Total mayo man po sa mong PMR.
Di, syempre, ano kami duman. Kailan po, halimbawa, baga, tamay ko kita kung ano-ano pong mga hinahanap. Dahil daw po liable ang barangay kato na pag hinanapan po kami katong mini dump truck, kung dahil po ako napapasala, iyo po to si nagluwas duman na kumbaga, iyo to si nagamit, garo iyo po to si nagamit duman na, ano, na sa sarong, ayan 27 barangay na yan, nakakuha po talaga sindaning tigsararong mini dump truck. Salamat po. Thank you, Barangay Captain Tutanes. Any other comment? Yes, Barangay Captain Digoy Agravante of Kararayan. Good morning po sa kabos. Sa kuya po, suporta ko si Cap Tutanes. Iyo man lang ito sabi ko po na sana mabago lang po. Tadaman tayo dahil sa budget, may pangakan, sample, Barangay Kararayan, ikaw naka-allocate na 480 plus si truck. Ikaw naka-allocate. Samantala, dahil man kami inabot. Ang gusto ko lang sabihin, hali itong wording na ito na dahil man kami natawanan. Iyon lang gusto kong sabihin, na sana mabago po ito. Na dapat ang matawan lang na sinatawanan talaga. Dapat yun nakalagdaman. Kaya kung mabago lang po ito. Sa pagmati, dahil man kami natawanan, pero naalibid doon sa budget, ikaw naka-allocate sa muya. Iyon lang po itong terminong dapat mabago. Salamat po. Thank you, Barangay Captain Digoy Agravante. Can the Budget Office answer the questions of the barangay captains? Madam Emmy Velasco, representing the Budget Office. Good morning po. Sa pagkakaaram ko po, mayo maning nakapangara na or naka-MR na truck sa 27 barangays. 7 man lang po si trucks na nabakal and igwa po yata ning deed of donation. Ma'am Ruby? May par and deed of donation da po. So there was this concern raised by Barangay Captain Digoy and Barangay Captain Tutanes about the MR. Can you answer the questions raised by the two barangay captains? Ang city budget po kada man involved sa pag-prepare ng MR, Mr. Chair. Kaya baka mas aram po ni Ma'am Ruby. Ma'am. Okay. Thank you, Madam Emmy. Councilor Frank Mendoza. Thank you, Mr. Chair. We can ask the General Services Officer, si Art Abunal, to confirm or deny kung talaga nag-issue ng MR para sa gabos na kapitan for mini dump trucks. Okay, I am directing the Secretariat to contact the GSO Chief, Mr. Art Abunal. Again, Barangay Captain Tutanes. Mr. Chair, sorry for the term na naka-MR. Nakatag lang po palan kami, itong 27 barangays, duman po sa, ano yan, so, iyo po, sa lista, na bako pong MR. Nakatag po si 27 barangays, na igwa pong, ano, itong 27 mini dump truck, something po. Basta bako pong nakatag, sorry po, for the term. So, there was no MR involved here. Only the tagging. What do you mean by tagging, Barangay Captain Tutanes? Let Barangay Tutanes speak for her.
Ito pong 2025, iyo po itong may 27 mini dump truck. Ang alam ko si Ma'am Emmy pa talaga kato duman. Nabigla nga ni kami kato na nakatag kami duman, kaya nagre-react si mga barangay captain po. Siguro po, What do you mean by tag? We have a tagging in the Facebook. We have a tagging in actually po criminology. kaya, Mr. Chair, naghahagad po kami katong kopya, dahil lang kami natawanan. Iyo po to si naurulayan ni po katong pagliga session mi. Nag-aagad po kami. Pero actually, siguro mayo po ning formal letter na naghahagad kami katong kung ano man po itong papel na nagluwas na ito. So, mayo po, igwa lang digdiyo, igwa po kaming pwede mi man po ning ipaprint hanggang day pa po kita. So, siguro okay man po itong suggestion na kita sa GXD, kumbaga igwa po talagang So, papel na. there was no MR as far as you are concerned. Iyo po. Okay? So, Thank you. Councilor Frank Mendoza again. Siguro pang gusto sabihin ni Cap, nasa lista as lista na pig-prepare kang city budget office. Kumbaga, yung si mga pangarang kang barangay, yung si mga allocation, yung garo sa interpretation nakatag. So, iyo po na, Mr. Chair. Nasa lista. So there was a listing made by the budget office. Is that correct, Emmy? Miss, morning po, Galaray. Inaamin ko na po ang ang error na naghali sa opisina mi na may internal copy po kami na may list kami ng mga pangalan ng barangay. Tapos, kung ano tong mga projects ninda. Pero po, bako po ito si official ming report. Nag-submit na po kami ng report sa SP, tapos pig-distribute naman po sa mga barangay. And may man pong... So there was this internal listing, Iyo po. but that Yes was po. not official. Yes po, bako po itong official. Ang official report po, pig-submit mi na sa INDA, tig-sararo. Pig-submit mi po sa committee, tapos pig-distribute naman po. And di man po totoo na may naka-MR or PAR talaga. So no MR. Okay, thank you. The former city administrator, City Councilor Elmer Baldemoro. Thank you, Mr. Chair. Kini-question man lang po ka mga punong barangay dahil itong nahiling na list na iyon na po itong pigsabi ni Madam Emmy na ang mga barangay may certain allocation for the barangay support fund. However, they maninda na-receive. Kaya nga ni po during the Committee on Appropriation hearing na in-invite mo man si mga punong barangay, we resolved na tawan kopya katong utilization ang mga barangay pertaining to the 2024 and 2025 utilization kang barangay support fund. Iyon na po itong pig-distribute sa mga barangay na pigklaro na mayo man sindang kumbaga mayo man sindang parte duman sa pag-purchase kadtong 7 ito pong mga dai na tawan ning garbage truck dai man kabali duman itong mga barangay na day natawan. Iyon man lang po, ang pakaintindi ko po, iyon man lang to ang gustong iklaro kang mga kapitan, lalo at sa mga kapitan, dahil nag-worry man sinda na kung magluwas itong list, may certain allocation sa inda, alagad, day man ninda nagastos. So, ang pakaintindi ko po, iyon ang concern kang mga barangay. Thank you, Councilor Baldemoro. Can somebody answer the concerns and questions raised by Barangay Captain Mendoza? Emmy, are you in the position to respond to what Barangay Captain Mendoza said a while ago?
He was actually commenting on what happened in 2024 and 2025. For the benefit of Madam Emmy, Barangay Captain Mendoza, can you repeat the essence of what you said? Just the essence of what you said a while ago. Iniyo po, correction lang po, I was able to take a photo katong pag-urulay mi duman sa liga. Ang ano po pala, correction po, 5 mini dump trucks lang po ang nabakal. So, iniyo po which amounted to total expenditures, 5 mini dump trucks is 11,995,000. Iyo po niyo ang nagastos duman sa 5 trucks lang po, bako pong 7. Correction. So, sa kuya man po, with indulgence po ki Kap Limbo, mayo man po kitang pig-question duman sa utilization katong truck. Well and good nga ni po, nakakatabang po yan sa mga barangay na naging beneficiary po na mga barangays. Pero, ang kini-question mi man lang po, itong nagkaigwa po kaya ning allocation, like sa Barangay Concepcion Pequeña, may 500,000 po na net appropriations. Tapos, igwa pong Barangay Fiesta Assistance na 20,000. Pero po, ining kwarta pong iniyo, daiman po iniyo nag-agi sa Concepcion Pequeña. And mayo man po kaming naggibong proyekto digdiyo. Pero, ang title po kaya digdiyo, Samuya pong Barangay Support Fund. And mayo man po kami ning naginibong proyekto with regards duman sa 500,000. So, yan po ang mga kahaputan mi. Dapat ko ta, ang ginibo po, nag-purchase po ng 5 dump trucks, ang beneficiary, iniyo pong 5 barangays, and that's it. Dahil po nakuta, binali ang barangay, ibang barangays, na daiman po nag-beneficiar duman sa Barangay Support Fund. Daiman po ning maaapod yan Barangay Support Fund, tamayo man pong naging benepisyo sa kada barangay na dainatawan katong 5 dump trucks. Thank So, you. Thank you po. Thank you, Barangay Captain Mendoza. Can Emmy Velasco answer the question? Wait lang po. Sa 2024 po, iba po digding obligation ng Concepcion Pequeña, drainage and road reblocking Ocampo Street, Doña Clara Village, Barangay Concepcion. 478,989. What is that? Infra project po ini. Infra project of the city government? Sa Concepcion Pequeña po. Pero mayo po siya ning na-receive na 20,000. Sa 2025 po, mayo din po siyang na-receive. What na was 20. the reason why the Concepcion Pequeña failed to receive the 20,000 allocation for fiestas, I believe? Ang proseso man po kayo, sindaman po ang nagre-request. So are you telling us that the Barangay Council of Concepcion Pequeña did not request any assistance? Sa pagtubod ko po, nakapag-request. Kung iyo po, ipaprocess mo man po yan. Madalion man lang po kami mag-obligate. Okay, can Barangay Captain